Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nicasio. Walang eksaktong taon. Badyangan, Iloilo. Nabuhay sa isang simpleng pamilya itong si Nicasio. Nakatira sila noon malapit sa hangganan ng Badyangan, kung saan sa kabilang lugar naman ito, naroon ang lupain ng Dueñas. Mula pagkabata niya, alam na niya ang tungkol sa mga istoryang pumapalibot ukol sa lugar na yon. Sino ba naman ang hindi makakaalam ng tungkol sa tinaguriang baryo ng mga aswang na minsan doong namahala? Ayon sa kanya, walang araw na hindi yon pinag-uusapan sa kanilang lugar. Marami rin ang nabubuong haka-haka ng karamihan, pero minabuti naman ang kanilang pamilya na wag na lamang yung pansinin. Para kay Nicasio, malakas ang baryo ng mga aswang sa Dueñas. Pero hindi yun isang malaking banta. Sa katunayan, sa kanyang pagtatrabaho noon, may mga panahong nakakasalubong niya ang iilan sa mga ito. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, lalo pat wala naman yung kakayahang manalo, lalo na kung maramdaman ng mga ito na di hamak na mas malakas sa kanila ang kanilang mga kalaban. Sa pagsapit ng dekada 70, ramdam na ng pamilya ni Nicasio ang pagiging maligalig ng mga nilalang sa lugar ng Dueñas. Araw-araw halos wala silang ibang nababalitaan maliban sa mga taong bigla-bigla na lamang nawawala. Gayunpaman, kahit mapanganib ang panahon, kinakailangan pa rin nilang ituloy ang kanilang pamumuhay. Bilang isang manlalako sa mga karatig lugar, trabaho na nilang dumayo kung hangad nilang kumita ng pera. Nagkataon din noong may papasapit na pista sa isa sa mga baryo sa Dueñas, kung kaya't napilitan doong dumayo sila ni Nicasio kahit medyo alanganin nito. Ayon sa kanya, isang peligrosong lakad ang gagawin nila, ngunit di naman siya gaanong nababahala, lalo pat kasama niya ang kanyang ama. Matagal nang subok ni Nicasio ang tapang nito sa kahit na anong uri ng sitwasyon. Naniniwala rin siya na di hamak na mas mapanganib ang kanyang ama kung ikukumpara sa mga aswang na naninirahan sa baryo ng Dueñas. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi naninirahan sa lugar na yon ang mga aswang na may mataas na uri at abilidad. Pagtatapat pa ng ama ni Nicasio, ang mga demonyong may mga nakakapangilabot na lakas at kakayahan, naninirahan lamang kasama ng bilang ng kauri nito o hindi naman kaya'y pamilya. Ayaw na ayaw nilang sumama sa grupo, gawa ng isa yun sa mga dahilan kung bakit nabubunyag sila sa mundo. Dagdag pa ng kanyang ama na, kahit ganoon ang ginagawa ng iilan, mataas pa rin ang respetong natatanggap nito sa kanilang mga kalahi. Bahala na kayo kung maniwala kayo, pero hindi sa baryong yon naninirahan ang mga aswang na merong malalakas na uri at dugo. Yung iba sa mga ito, sa Badyangan nakatira, at ang iilan naman sa mga baryong napapaloob sa lupain ng Dueñas. Nagkalat lang sila sa paligid, simpleng namumuhay kasama ang mga pangkaraniwang tao. Sa estado naman ng ama ni Nicasio, bagaman hindi niya pa nakukumpirma, malakas din ang kanyang kutob na isa yon sa mga nilalang na palagi nitong ikinukwento sa kanya. 2 araw bago sila maglakbay, may mga nasisipat na siyang bumibisita sa kanilang pamamahay ng mga panauhing unang beses pa lamang niyang nakita. Unang tingin niya sa mga ito, alam niyang hindi yun mga pangkaraniwang tao,
Kaya naman ang ginawa niya, lumapit sa kanyang ama para magtanong. Pansin na pansin niya kasi noon na kapag meron silang lakad patungong Dueñas, yun lang din ang pagkakataon na nakakasilay siya ng ganoong pangyayari. Hindi niya mawari kung ano ang pakay ng mga ito, pero base sa kanyang mga narinig, meron yung hinihinging pabor at pagsang-ayon na kinakailangang magmula sa kanyang ama. Noong una, hinayaan niya lamang ito. Pero habang nagkakaisip na siya, doon na siya unti-unting napapatanong sa sarili niya. Sa puntong yon, hindi na maatim ni Nicasio ang mga palaisipang umiikot sa utak niya, kaya na may napilitan na siyang puntahan ng kanyang ama para kumprontahin ito. Magbabandang hapon na noon nang sila'y magkausap. Bukod kasi sa marami yung ginawa, mag-aalauna na din ng hapon nang umalis ang mga bisita nito. Sa pagdating naman niya sa kinaroroonan ng kanilang padre de pamilya, tahimik naman siyang umupo sa harap nito, naghihintay ng pagkakataon para siya ay mapansin. Makalipas pa ang ilang minutong pagsipat niya rito, napabuntong hininga naman ang kanyang ama habang kalmadong nagtatanong sa kanya ng, "O Nicasio, ba't ang tahimik mo? May gusto ko bang itanong, anak?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot buhat sa kabang nararamdaman niya. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, agad naman niyang inilahad dito ang lahat ng saloobin niya. Pagtatapat pa ni Nicasio na maraming beses na niyang napag-isipan ito, pero yun lamang ang kauna-unahang pagkakataon na naisipan niyang magtanong ukol dito. Naniniwala rin siya, hindi mga pangkaraniwang tao ang bumibisita sa lugar nila, kaya labis siyang nagtataka kung bakit ang mga katulad nila binibisita ng mga ganoong panauhin. Kung iisipin kasi, sa hirap ng buhay nila, wala sa kanilang mag-iinteres na magsayang ng oras. Mariin niya ring inilahad na taon-taon gano'n ang kanyang nakikitang sitwasyon tuwing may pupuntahan silang pistahan sa karatig lugar. Dahil sa kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha ng kanyang ama ang tila bang pag-iwas sa mga katanungan niyang yon. Subalit hindi naglaon, napilitan na rin yung sumagot dahil sa kanyang pamimilit. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, napilitan na rin yung umamin ukol sa mga haka-haka ni Nicasio sa kanya. Pagtatapat ng kanyang ama, totoo ang kanyang hinala. Sa katunayan, yung mga taong pumapanhik sa kanilang tahanan, tuwing luluwas sila patungong Dueñas, iilan lamang sa mga mensahero nito. Yon ang nagsisilbing tagapag-ulat ng kanyang ama upang masigurong sa pagdating nila sa lugar na pupuntahan nila, wala silang kakaharaping kalaban. Ayon pa rito na, dahil sa mataas nitong katungkulan, kinakailangan nilang mag-ingat. Sa lahat din ng oras at pagkakataon, hindi umaalis ng bahay ang kanilang padre de pamilya na walang bantay sa tahanan nila. Wala ring dapat na ipag-alala sila ni Nicasio sa kadahilan ng noong mga panahong yon, hindi pa sila nababahiran ng dugo nitong may kaugnayan sa mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos walang naisagot si Nicasio sa kanyang ama dahil sa sobrang pagkagulat. Maya-maya pa, nang maipagtapat na nito sa kanya ang lahat, agad naman siya nitong inutusan na maghanda na. Bukod kasi sa marami silang dadalhin, hindi rin biro ang daan patungo sa lugar na kanilang pupuntahan.
2 araw pa ang lumipas. Sumapit na nga ang eksaktong araw na kanilang pinakahinihintay. Bago pa man sumikat ang araw, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan, bitbit ang iilan nilang mga paninda, kagaya ng salakot, mga gulay, bayong, at iba pa. Mabenta kasi yun tuwing pista. Gawa ng yun ang kalimitang ginagamit ng mga taga-baryo tuwing may pinamimili ito. Yung salakot napakahalaga rin dahil sa iyo ng pangunahing lilim nila tuwing nasa kasagsagan sila ng pagsasaka. Pagkaraan pa ng ilang oras, doon na nga nila narating ang isa sa mga sityo ng dueñas na merong naninirahang tao. Ilang milya rin ang layo nito sa kanilang tahanan, kung kaya't halos abutin sila ng tanghali bago nila narating ang lugar na yon. Sa pagpasok naman nila sa loob, sumalubong sa kanila ang mga taong abalang-abala sa pagsasabit ng mga banderitas at mga sulong magsisilbi nilang liwanag sa bisperas ng pista. Nang masipat naman nila ito, minabuti naman nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa marating na nila ang saudan. Nang makahanap na sila ng pwesto, dali-dali naman nilang inilatag ang kanilang mga paninda upang magkaroon na sila ng kita. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid ni Nicasio sa paligid, hindi naman niya maiwasang mabahala, lalo pat maraming malalaking tindahan ang nakapalibot sa kanila. Kung magkataong hindi sila lilipat ng lugar, paniguradong mahihirapan silang kumita sa araw na yon. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang ama ang kanyang pag-aalala, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Huwag kang mag-alala, anak. Marami namang tao rito. Tsaka may mga kakilala ako ritong nakausap ko na. Maghintay lang tayo." Dahil sa sinabi nito, matyaga namang naghintay sila ni Casio hanggang sa hindi naglaon, sumapit na nga ang hapon. 2 oras bago pumatak ang takip silim, nanatili pa ring walang lumalapit sa kanilang pwesto. Nang mapagtanto naman niyang papadilim na, halos mawala na siya noon ng pag-asa. Sa isip-isip niya, sino pa ang bibili sa mga oras na yon? Gayong karamihan sa mga tao roon, nasa kasagsagan na ng pagsasaya. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa ama niya, napansin naman niyang kampante lang yung naghihintay sa mga parokyano nito. Nang masipat naman yon ni Nicasio, tila bang hindi niya maiwasang mag-alinlangan sa mga inilahad sa kanya ng kanyang ama. Maya-maya pa pagtayo naman ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 10 kataong naglalakad papalapit sa pwesto nito. Nang makalapit na ang mga panauhing yon, agad naman itong kinuha ang mga paninda nila habang pilit naman itong iniaabot ang angkop na bayad para sa kanilang mga dala. Pagkakuha naman noon ng ama ni Nicasio, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa mga panauhing yun ang, "Maraming salamat naman at dumating na kayo. Sige lang, kunin niyo ang lahat ng inyong kailangan. Pwede namang umutang. Basta sa mga susunod na araw, bayaran niyo ha." Matapos naman itong makapagsalita, napangiti lang naman ng lalaking unang kumuha ng kanilang paninda habang sumasagot sa kanya ng, "Ipagpaumanhin niyo ho kung pinaghintay namin kayo ng matagal. Marami kasi kaming ginagawa kanina. Siya nga pala, gusto kayo makausap ng namumuno sa amin. Nandirito rin siya ngayon. Hindi lang namin siya isinama
Gawa ng baka humanibago kayo. Pero kanina pa ho siyang naghihintay sa inyo. Sa katunayan, sabay kayong dumating dito. Nang marinig naman ng ama ni Nicasio ang sinabi ng lalaki, agad naman yung sumang-ayon. Dagdag pa nito na, dapat lamang na mag-usap sila nang sa gayoy magawa niyang malaman ang bawat plano nito sa pangkat na kanyang itinatayo. Matapos namang malikom ng ama ni Nicasio ang lahat ng perang iniabot ng mga panauhing yon, dali-dali naman itong iniligpit ang mga natira nilang gamit. Pagkarga naman nila nito sa kanilang mga kalabaw, agad naman silang sumunod sa mga panauhing yon para makilala ang pinuno ng pangkat nila. Maya-maya pa, nang marating naman nila ang liwasan, doon bumungad sa kanila ang isang makisig na lalaki na nakaupo sa tabi ng daan. Abalang-abala yun sa pagyup-yup ng tabako habang nakikipag-usap ito sa dalawa nitong kasama. Pagsilay naman doon ang kanyang ama, laking gulat na lamang ni Nicasio nang bigla nitong sinitsitan ang lalaking yon. Hindi naglaon, nang marinig naman ito ang sipol, nagmamadali naman yung lumapit sa kanila. Pagharap naman ito, agad naman yung lumuhod sa harapan ng tatay niya, humalik sa kamay nito, ganon din sa kanya. Matapos ang ginawa nitong pagpapakita ng respeto, agad naman sila nitong sinamahan sa isang kubong malayo sa liwasan. Pagdating nila roon, tanging silang tatlo lamang ang pumasok sa loob nito. Yung iba naman nilang kasama nagbantay sa labas na para bang may mga nararamdaman itong kalaban sa paligid ng lugar. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang sala ng bahay kung saan doon na nagsimula ang seryosong pag-uusap ng dalawa. Gimuho ang pangalan ko, pero kilala ko sa amin bilang Tiniente Gimo. Pasensya na ho kayo kung pinatawag ko pa kayo kanina. Marami lang kasi akong iniisip, kaya hindi ko napansin ang inyong presensya. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy sa inyo. Nais ko sanang humingi ng tulong. Sa aming lugar kasi, may nangyayari pang agawan sa teritoryo. Ang ilan sa aming mga kapatid nais kami roong palayasin. Ayoko namang mangyari yon dahil alam ko kung ano ang kanilang mga ginagawa. Ang mga naririnig niyo hong balita ay bunga lamang ng mga sigalot na nangyayari sa pagitan ng aming mga panig. Bilang mataas sa aming lahi, nais ko sanang ikaw ang pumagitna. Kayong humusga kung sino ang lalayas at mananatili. Pagpapaliwanag ni Gimo sa ama ni Nicasio. Nang marinig naman ito ang sinabi ng lalaki, napangiti lang naman yan habang sumasagot doon ang, Kayo talaga? Bakit hindi na lang kayo magkasundo? Para kayong mga bata. Ako pa talaga ang napili niyong magkasundo sa inyo? Pakisabi sa mga yon, hindi ako husgado. Ito na rin ang huli kong babala sa inyo. Ayoko nang may marinig na mga patayan at pagdudukot ng mga inosenteng tao. Masyado na kayo nag-iingay. Hindi na yan nagugustuhan ng mga albularyo. Matapos naman itong mailahad ng kanyang ama, pinayuhan niya yon na hanggat maaari, wag nang patulan yung mga kalaban nila. Dagdag pa nito na, ang mas mainam nilang gawin, ilahad dito ang pinaggagawa ng kakontra nilang partido nang sa gayoy makaisip ng isang magandang pasya ang ama ni Nicasio. Pagtatapat pa nito na, hindi niya kakaawaan ang sinumang nilalang na lumalabag sa batas ng kanilang lahi. Pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay,
agad din naman yung tumayo para makauwi na. Sa kanilang paglalakad pabalik, pansin na pansin naman ng kanyang ama ang pagiging tuliro niya. Ilang beses na siya nitong sinubukang kausapin pero sadyang wala siyang ganang umimik. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit papaano lahat ng naranasan at nalaman noon ni Nicasio, hindi na niya gaanong naiisip. Akala niya magtutuloy-tuloy na ito, pero 3 araw pa lamang noon ang dumaan, muli na naman silang nabulabog ukol sa mga nangyayaring patayan sa lugar ng Dueñas. Isipin ninyo, milya-milya ang layo nila sa lugar na yon, pero nakakasaga pa rin ng balita ang kanyang ama. Ilang linggo pa noon ang dumaan, nagpatuloy ang ganoong kaganapan, kaya naman ito na mismo ang nagpasya na papuntahin ang lahat ng sangkot sa mga pangyayaring yon sa bahay nila. Matapos naman itong maipasa ang utos, noon ding mismong gabi, dumating sila Tiniente Gimo sa kanilang pamamahay. Kasakasama nito ang iba pa nilang mga kalahi na pawang nag-uumpisa ng mga kaguluhan sa lugar na yon. Base sa pagkakatanda noon ni Nicasio, magbabandang 11:00 na ng gabi nang dumating ang mga ito. Habang nasa kasagsagan siya noon ng pagpapahinga, dahan-dahan naman siyang nagising buhat sa mga ingay na kanyang narinig. May mga sumisigaw, umaangil, umiiyak, humihingi ng pagtawad at kung ano-ano pa. Dala naman ang kanyang kuryosidad, agad naman siyang pumanhik sa entradang pinto ng kanilang bahay para sumilip. Pagsilay naman niya sa siwang nito, doon bumungad sa kanya ang ama niyang nakatayo sa harap ng 2 nilalang na kasalukuyan ng nakapatira pa sa lupa. Bagaman malapit lang yon sa kanyang kinaroroonan, aminado siyang hindi niya namukhaan ang mga panauhing yon buhat sa kakaiba nitong itsura. Paglalarawan naman ni Nicasio sa mga nilalang, may kulay abuy yung balat, walang saplot sa katawan, butot balat at meron yung namumulang mga mata. Nagaangil din ito at halos hindi sa tao ang itsura nito. Dagdag pa ni Nicasio na ang wangis ng mga nilalang na yon ay parabang sa demonyo. Kung nakakita na kayo ng mga demonyo sa palabas, gano'n na gano'n ang kanilang mga itsura. Naniniwala rin siyang malalakas ang mga ito pero sa harapan ng kanyang ama, tila bang wala itong magawa. Maya-maya pa, pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa tatay niya, dahan-dahan nang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masipat ang 3 pugot na ulo na umiikot sa kinaroroonan nito. May dinukot din yung isang medalyon sa kanyang bulsa na merong gumagalaw na kulay berdeng mata sa gitna. Habang kinakausap yon ng kanyang ama, bakas naman sa mga kasama nito ang tila bang labis na pagkabahala. 10 minuto bago tumungtong ang 12:00 ng hating gabi, doon na iginawad ng kanyang ama ang pasya nito sa lahat ng nilalang na naroon. Sa mga natanggap kong sumbong, napag-alaman kong hindi sila Gimo ang nag-umpisa ng kaguluhan sa inyong lugar. Dahil sa ulat nito, sapat na yung basehan para pumanig ako sa kanila. Kayong mga nagkasala, malaya kayo ngayong makapili ng inyong mga parusa. Bibigyan ko kayo ng ilang minutong pananahimik para pag-isipan ng lahat ng inyong mga nagawa. Huwag niyo sanang kakalimutan, tinalikuran na tayong lahat ng Panginoon. Wala nang puwang ang pagsisisi at paghingi ng tawad sa Kanya. Wika ng ama ni Nicasio
sa mga nilalang na nasa harapan nito. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol sa bagay na yon, hindi naman maiwasan ng iilang mapaparusahan ang mag-angil ng malalim habang pilit na pinag-iisipan ang kanilang mga gagawin. Maya-maya pa, nang akmang gagalaw na ang husgado nila, bigla namang nagpasya ang mga nilalang na yon na makipaglaban na lang sa nilalang na mas mataas ang uri kesa sa kanila. Alam naman nilang wala sila roong panama, pero dahil sa ayaw naman nilang tumanggap ng parusa, yun na lamang ang naisip nilang paraan para mamatay. Pagsugod naman ng mga ito sa ama ni Nicasio, napangisi lang naman ito habang dahan-dahang itinataas ang medalyon nitong hawak. Sa pagliwanag ng matang nasa gitna nito, mabilis namang lumusob ang 3 ulong umiikot sa mismong kinaroroonan nito. Sa isang kisap mata, nilulun ng buo ng mga nilalang na yon ang mga aswang na nais pumatay sa kanyang ama. Yung iba namang nanatili sa kanilang mga kinaroroonan, bigla na lamang nilamon ng isang malakas na apoy matapos naman itong marinig ang mga engkantasyong binitawan ng ama ni Nicasio. Halos ilang minuto lang noon ang dumaan matapos nitong malipol ang lahat ng aswang na lumabag sa kanilang batas. Itinalaga na rin ito si Gimo bilang pangunahing supremo ng mga aswang sa lugar na yon. Bago sila tuluyang magkahiwa-hiwalay, inulit nito kay Gimo ang mga dapat at hindi niya dapat gawin. Mariin naman yung tinandaan ng bagong supremo nang sa gayoy hindi nila makalaban ang nilalang na mas mataas ang uri sa kanila. Sa paglipas pa ng mga taon, napag-alaman ni Nicasio na ang lahing pinagmula ng kanyang ama ay ang mga gabunang aswang na kinikilalang pari at antingero sa kanilang panig. Isa sila sa mga bukod-tanging nilalang na kayang mangalaga ng hindi lang sa isang bertud. Inilahad din ng kanyang ama, hindi yun kumakain ng karne ng tao, sa halip ang kinakain nito mga kaluluwa. Para naman mapuna ng pangangailangan ng kanyang katawang lupa, kung ano ang kinakain ng mga ordinaryong tao, yun din ang kinakain niya. Yun nga lang pinuno, ang tatay ni Nicasio, ang naging huli na sa lahi nito. Hindi na kasi sila katulad ng ibang mga aswang na mabilis ang pagpapakalat ng angkan. Hanggat maaari, mas pinipili nilang makipagrelasyon sa mga ordinaryong tao at doon na lamang sila magpapasya kung ipapasa pa ba nila sa mga anak nila ang tinatangan nilang abilidad. Sa estado ng kanyang ama, ayaw naman itong ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulan. Labis naman yung ipinagpasalamat nila ni Nicasio sa kadahilan ng yon ang naging daan para mamuhay sila bilang isang ordinaryong tao. Magpahanggang sa ngayon, ni minsan hindi makalimutan ni Nicasio ang kanyang ama na isang gabunang antingero na siyang namumukod tanging nagbigay ng basbas kay Gimo ng Dueñas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Tiniente Gimo na naman. Alam nyo, parang ang dami na nating kwento tungkol kay Tiniente Gimo. Well, hindi naman natin masisisi talaga yung mga taong nagsisend kasi nga, putok na putok nung kapanahunan ni Tiniente Gimo yung pangalan niya. Lalo na nung nilabas yung isa sa mga pelikula niya. Na sa tingin ko medyo malayo to yung pelikula na yon sa totoong katauhan ni Tiniente Gimo. Hindi naman natin masisisi yung mga gumagawa ng pelikula. Kasi nga, siya yung pinakasikat tapos aswang. Diba? Alam ko, pang-4 o pang-5 kwento na natin to kay Gimo. Meron pa nga to kasama sa series natin diba? Pero overall, napakaganda ng kwento. Ang ganda, ang angas ng tatay ni Nicasio.
Kaso lang isang kwento lang to. Pero ako, solve na ako rito. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.